silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Good morning mga kapupso, good morning mga kapupso. Pero mga kapupso, ada kadre sa atuang dapit sa Corelia mga kapupso. Data sa atuang lugar no. So, pero mga kapupso, sa wakas no, naiabot na gyud itong order nga sakyanan mga kapubs. Color, ano siya, ndot yo sa inaw kay itong sakyanan mga kapubs no. So, karon mga kapubs, gahi ta mga kapubs. Kaya gatong boy rin nagtrapo. Na, boy na ko na mga kapubs na boy. So, mga kapubs, atong biyahe na itong sakyanan mga kapubs. Biyahe ta dire. Ba na itong sakyanan mga kapubs. Asa ba itong yawe? Lagay, biyahe ta. Ba na, sakyanan mga kapubs. Di na ako mga kapubs, karara. Di na mga kapubs, dyan ako. Kira na mga kapubs. Di na ka ng karo mga kapubs. Di ta kapur na.